Makamandirig mo. Bali, ang NMAX dito natin ay nawala ng tunog. So, pag ginagamit ko siya sa parking, hindi ko siya matrace agad kasi wala siyang sounds. So, yung tinatawag na answer back ng NMAX dito is accidentally baka na-off. So, bali, nag-search din ako sa YouTube kung paano gawin. And then, bali, may short video ako ngayon guys na ginawa para mas madali nating maalala ang pag-solusyon sa ating NMAX dito na kung paano ibalik ang answer back. So, madali lang naman yung proseso niya. Bali, press and hold. Press, then once na nag-on, press and hold. Yun lang guys. So, wala siyang answer back guys. Walang sounds yung answer back niya. Wala guys. So, bali ang gagawin natin is ibabalik natin yung answer back ng sound niya. Okay guys. So, ganito lang yan guys. Very easy. So, press lang. Then, press and hold. Yan. Tapos may maririnig tayong sounds guys. Ayan na, may narinig na tayong sounds. Then, release. So, may answer back na siya guys. Yan guys. Kanina wala diba? Ayan guys, meron na guys. Yan. So, pag gusto din natin i-off ulit yung answer back, ganito lang guys ulit. So, press, then bitaw, then press and hold. Ayan na guys. Yan. So, mawala na siya, off na siya yung yung answer back niya guys. Off na. Wala siyang answer back. So, kung ibabalik ulit natin guys, ganun din ang process. So, press, then press and hold. Then, hintayin nating tumunog guys. Okay, yan. So, may magkakaroon na siya ng tunog guys. Ayan, guys. Ito, press ko ayun na guys. Kita nyo guys. Okay lang guys. Okay mga kamandirigma, kung may natutunan ka sa video ito, isang like naman dyan at isang subscribe. Thank you.